May buntag sa inyong tanan no. So naata dire para atong sugutan ang mahitabong kapistahan karong May 15. So mangayo kog mga opinion ninyo kung sa atong tactics para ang atong kapistahan may mong successful. Okay. Namoy mga opinion. Di ba Kap, kay tulo man nakaadlaw? Di ba ka sa tulo ka adlaw Kap, dapat kay nakabantay ang mga pulis kung asa sila na-assign para maiwasan may totoo mga bagay nga kanang maghubog-hubog, ano na bitaw kay pista biyan na siya din nagagubog din wata kabalo ni magsumbagay diya sa unahan nana. So dapat mga tano dapat bumantay-bantay jud ang nana. So Anod, ini sa diyan sa uban. tipok sa mga kapulisan na para okay ang seguridad. Yes, Kap. Ako na bahala sa seguridad. So anong gagawin natin sa unang araw ng kapistahan? Yes, Kap. Ako na yung i-assign nyo para sa banderitas. Ako na yung tutulong sa mga tao para masaayos yung unang araw ng kapistahan. Din Kap, bawat day isa nato Kap dapat na may-assign ta sa mga bawat program ba para na guide sa ila. Na ako yung suggestion, Kap. Samahan. Sa pista na to, dapat kuan ng bibuta, dapat natay palaro na contest. Every purok, then ilahit na to ang teenager ug adult. Oro to. Mo kuan ko nga ikaw mo'y magdumalaan na ha, ikaw mo'y mag-assign sa mga palaro nga imong ipatupad. Mag-expect ko good expectation karong pista. Sige, any suggestions? Pero kanang 'di ba sa 15 man ang piyesta. So dapat mga nasa 13 and 14 naka-ready na ang mga dapat gawin para sa piyesta or mga banderitas kay ang pangit naman kung sa 15 pa sa piyesta pa tayo mag-design no. So yun, make sure lang. to yun ang ingon sa yung mga byporok president para makabalo ang mga katawhan sad sa silang buhaton. Okay? Ay Kap kanang kuan kapag gabi Kap kay magwanta kanang contest nga toy tawag kay Miss Gay. So every purok Kap kay na sila representative. Or pag gabi kay paghuman sa contest kay natay disco para ang mga batanon kay kuan kanang malingaw pud ba. Napod ang mga kagawan na. Pwede pud mo yung Kap. Sige. Mga ano, Ikaw na bahala na assign na. Mag-assign ka sa kung kinsaan ka na sa Miss Gay no. Ay yes Mga Kap. bayot. Sige, ganahan ko na. Kanang sa suggestion ni Gapol ba, pwede siya ilagay sa third day ng ng piyesta para pagka-ending ng piyesta kay disco then yun na para siyang closing na kasali na ang closing but then Okay raman ka to. mag-suggest din ako sa second day ng piyesta kay like mas bibo manggod kung every purok kay may represent mag-open tayo ng like competition sa sayaw ba then every purok kay may merong representative so I hope agree na tanan. Okay. Wala na tayo kadungag. Okay na to. Pagbibitingan. Wala na mo ilayang idungag. So, mga tanong ko ni mo Sek, kumusta tong financial? Okay pa man ka? Maka-budget pa man ka ta sa pesta? okay naman, stable ko na akong budget. Sige, sa mura to. Ano to? Sige. Thank you.